Dagol! Ang haptita, Tanya! Tita, Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong buntag, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Nitong weekend, viral ang taxi. Unang naging viral ay isang taxi na nayupi ang bubong matapos itong mabagsakan ng container. Oh, napanood ko yan. Mula sa isang trailer truck na sumabit sa footbridge sa Abad Santos Avenue sa Maynila. Buti na lang at okay lang ang taxi driver. Subalit naging viral din ang isang taxi driver na naman matapos managa umano sa pamasahe sa kanyang pasahero mula Terminal 2 papuntang NAIA Terminal 3. Nangontrata at naningil ang nasabing taxi driver ng 1,260. Hindi niya ito ginamitan ng metro. Kaya naman, galit na galit si Secretary Vince Dizon. At pinapa-impound ang nasabing taxi at haharap sa LTO ang taxi driver. Dahil nga sa post ng video ng pasahero. Ayon naman sa kumpanya ng taxi, tatanggalin nila ang driver kapag napatunayang ito ay nangontrata. Iyan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Nainis ako. Basic. Morning call. Morning, Tis. Kabisyo, feel good good morning! Lunes sa June 16, 2025. Sa oras na 7:30, kasama niya na pambansang angkol, Angkol Dagol! Sa mga angkol. Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, babasang Tita Tanya Chinita. Siya si Tita Max. Nakuti sinita yan, si Tita Max. Wait, pambansang senior Mang Kanor. Hindi, huwag niyo akong Nakakainis pakantahin. talaga. Hindi ako na Bad natuwa trip. Fathers Day na Fathers Day. Tapos Yeah. madadamay na naman yung mga tulad nating tatay na naghanap buhay ng patas. Di ba? Nainis ako Baka eh. siguro no Dapat dahil... siya na lang yung naipit sa trailer truck. Uy, huwag Uy, ganun mong kanor. uy, bad yun, Huwag bad ka yun, magdasal ng ikakasama ng iyong Ikaw na kapwa. lang, ikaw na lang. Pwede ba yun? Pinagdasal nyo na ako yung maipit? Eh, wag kang ganun. bad Tayo yun. lang dadasal ang kapahamakan. Thankful Sana tayo madapa yung mga babaero ngayon. Uy, huwag ka ganun. Aray ko, natis. Nakaupo na lang, natisod pa. Pero yun na nga, yung taxi driver na panood mo rin yung tis, Oo, yung sumapit sa footbridge, yung yung Tapos nadala na yung oo. taxi. Tapos Buti na lang yung taxi driver. Sabi nga yun sa interview na parang natulala siya na sabi niya, Lord, ikaw na lang bahala. Oo. Para daw 5 seconds nagkaroon ng slow motion sa buhay niya nung pag ganun, nangyari yun. hindi mo na talaga alam gagawin mo. Of course. Pero thankful tayo. Okay. Dapat siya na lang yung taxi driver sumakay doon. Balik tayo dito sa naniningil, nangongontrata. Marami namang ganyan. Marami pa rin na... May gumagawa May pa rin gumagawa. Ang Oo. malas mo kasi may resibo. May resibo. Oo. May Tsaka sa videohan. panahon ngayon, may cellphone na camera na yung mga cellphones. Huwag May resibo matakot talaga. kayo. Pag nambababae kayo, gusto nyo, binibidyohan nyo yung kabit nyo habang magkasama kayo. Sandali. Pero pag yan, Sandali! Taxi yung pinag-uusapan. hindi sinasabi ko sa mga driver, video tayo. Hindi! Pa-Bluetooth nga, Brad. Ay, infrared na lang. Diba? Kasi may resibo na yung pasahero. So, doon ka na dali. Ang call driver, hindi po natin nila lahat. Shout out sa mga taxi drivers na lumalaban pa rin ang patas kahit mahal yung gasolina, kahit matraffic. Pero yung mga ganyang klaseng taxi driver, syempre hindi natin ma-shout out yan. Kasi nakakainis nga naman kung nanay mo yung sumakay. Nanay ko. Or, di ba? O mismong ikaw ang nakasakay sa taxi na yun, tapos sisingilin ka. Ang lapit lang ng Terminal 2 to Terminal 3, 1, 2.
Hindi pa rin takot no, sa 1 to mga, alam natin may mga camera. Ba't di pa rin kayo takot? Dapat matakot po kayo. Dahil sa 1,260 pesos, Na walang papalitan kinatrabaho. mo yung trabaho mo, pati yung lisensya mo, po pwedeng i-revoke ng LTO yan. Si Secretary Vince Dizon, galit na galit. O, kumpare ko yan! Baby, wag ka na Nalamangan ako. Baby, alin, saan ba si baby ko? Baby. Madali, Secretary yun eh. Maganda. Hindi, parang hindi siya magalit. Hi, baby. Secretary Vince Dizon, maganda ba yung Secretary mo? Dito to, galit siya dahil nga at least nakikita natin, shoutout naman kay Secretary Oo, Dizon na hands-on action agad. nakita ko siya, binantayan yung parang nag-pilot testing yung MRT-7. Very active. Salamat sir sa iyong serbisyo sir. At saka ito tulad nito, actionan agad kasi yun naman kailangan natin dito eh. Makita natin na may ginawa at saka itong mga driver na abusado hindi nadadami. Correct. Oh. Nadadamay dahil sa iyo eh. Oo, ang dami yung mga Grab drivers natin. Kahit wala naman silang ginagawa, nadadamay dahil Dahil sa diba? Mga ganyan. mga paloko-loko. Oo. Kaya sabi ko sa inyo, halimbawa, mambabae na lang kayo kaysa nang aargabyado kayo. Hala! Ang labo pa naman ng mata nyo. Driver? Ni Sir Vince. Ano Baby secretary? Vince. Oo, Bibibis ka dyan, ha? Hindi, totoo. Kaya sa ating mga shout out, matapang yung pasahero na yon. Kaya mag-ingat kung kayo'y babiyahe. Yung mag-ingat yung mga pasero. Yung taxi driver. Oh, di ba? Kasi baka Sa bote siya umiihi. yung taxi driver Yung pasahero. Stranded kasi. ay yung taxi driver. Yung pasahero. Sandali, nainom ko yung may buti ng Gatorade, iba yung lasa. Walang iya ka, pasahero ka. Pinara ng LTO eh. Yung taxi driver. Yung pasahero. Ay, nako. Ang ganda kasi. Yung pasahero? Yung driver. Uy, may pakilala mo ako. Sa driver. Yung pasahero. Ha? Ano? Ano na? Wala na, umalis na siya. May flight, nagmamadali. Yung pasahero. Yung taxi driver. Iniwan niya yung taxi Inaiwan ng driver. ng pasahero. Na binidyuhan siya. Binidyohan yung driver. Yung pasahero maganda eh. Yung pasahero. Basic. Nagbayad siya ng toll. Yung driver? Yung pasahero. Oh yeah. Oh yeah. Ito na lang, magkantahan na lang tayo. Sunkiss Lola with Pasilio. Correct. Tuloy-tuloy pa kayo kinayang mga kabisyo. Sa estasyon number 1, ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Mga pasahero. Basic. Basic.